antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Misa ng pasasalamat inialay ng PNP La Union dahil sa payapang halalan. Pagsipa ng kaso ng COVID-19, binabantayan matapos ang halalan. Online business, mahigpit na binabantayan ng BIR. Construction worker, patay sa aksidente. Ilang atleta mula sa Cordillera, gold medalist sa SEA Games. At tila paraisong pasyalan sa La Union, patuloy na dinadagsa. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Dahil sa payapang halalan sa lalawigan ng La Union, nag-alay ng misa ng pasasalamat ang mga pulis. Magbabalita, Randy Guzman. Idinaan sa misa ang pasasalamat ng La Union Provincial Police Office dahil sa naging matahimik na halalan. Yan ang palagi namin pinagdadasal na sana po payapa ang eleksyon and he granted our prayers. Walang naitalang election-related incident sa probinsya at mabilis ring natapos ang halalan. Gumawa po kami ng course of action plan para sa ikabubuti ng eleksyon. And true enough na nagsama-sama po kami, tingnan nyo anong naging resulta. With the help of our advocacy groups, volunteers, COMELEC, lahat nagtulong-tulong kami. Kaya tingnan nyo, pinakapayapa po ang eleksyon po dito sa La Union. Ngayong tapos na ang halalan, mas tututukan na raw ang iba pang kampanya ng PNP La Union. Isa na rito ang gyera kontra sa mga komunistang grupo. Well, sa amin, monitor namin kung may gumagalaw dito sa kung may mga NPA nagre-recruit dito sa La Union, beware. Hindi namin kayo tatantanan at hindi kami takot sa inyo. At para mapalakas ang puwersa, tuloy-tuloy ang recruitment ng mga bagong pulis. So sa males natin ay 526 ang nag-apply. So out of that, 80 lang ang kukunin natin. Meron tayong almost 520 na applicants din for the females. Then yung nag-take ng BMI is 428. Sa 428 na yan, yung pumasa naman sa kanila is 357. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Naka-alerto ngayon ang Department of Health sa banta ng pagsipa ng kaso ng COVID-19 dahil sa katatapos na halalan at naitalang local transmission ng Omicron subvariant. Magbabalita, Charles Limon. Isang linggo matapos ang halalan, nananatiling pa isa-isa ang naitatalang COVID-19 cases sa Cordillera. Pero ayon sa Department of Health, pinaghahandaan nila ang posibleng pagdami ng kaso.
far, wala naman po tayong nakikita dito na local transmission. Subalit, pa rin naman po yung mga, yung testing natin and yung pag-submit po natin ng specimen sa Philippine Genome Museum. Actually, kung titingnan na namin yung average po natin na kaso, 1 case per day, parang ganun, no? Kasi may mga times na 0 yung mga kaso na nakikita po natin. And kung titingnan po natin last week, yung range po ng kaso natin na nakahanap or na i-report was coming from 0 to 3 cases in 1 day. Sa lungsod ng Baguio, unang naitala ang kaso ng BA 2.12.1 sa isang Finnish national na sumailalim sa seminar noong Abril. Nagpositibo ito sa pagbalik nito sa Finland. In fact, we were surprised na talagang nag-zero pa nga tayo for the past 2 days. 0-0 tayo ng mga cases natin. Despite the fact na nag-average tayo ng 270 tests a day, talagang wala pa rin eh. So, let's wait. Siguro mga 10 to 14 days malalaman natin. Sa tala ng Department of Health Cordillera, pumalo lang sa 10 ang aktibong kaso. 3 dito ang asymptomatic, habang 2 ang moderate at 5 ang mild. Ayon sa Octa Research Team, wala pa namang pagtaas ng kaso sa bansa pagkatapos ng halalan. Yusek, wala pa tayong nakitang increase ng cases dun sa mga campaign rallies, sorties. February pa tayo nagkaroon ng campaigns. Wala pa namang nagkakaroon ng pagtaas ng kaso na talagang sustained. Kasi may nakikita tayo sa spikes pero maliliit lang yan at nawawala agad. So parang clustering of cases lang. Nagbigay na tayo ng abiso sa ating mga regions because we already have detected these subvariants. For us to do active surveillance, we are recommending that local governments and our laboratories and all implementing units will be preferring yung paggamit ng RT-PCR over the antigen test. Total, hindi naman po tayo tinataasan pa ng mga kaso ngayon. Ang ginagawa natin, active surveillance so that we can be able to detect further kung meron pang ibang transmission na ginagawa itong mga subvariants na ito. Para kay Dr. Edsel Salvania, infectious disease expert, dapat pa ring mapanatili ang alert level sa bansa laban sa presensya ng subvariant. Again, may metrics po tayo kung kailan natin yan itataas. Pag naghihigpit po tayo, may cost rin po yan sa ating economy, may cost rin yan po sa mga tao, it costs jobs. And so what we really want to do is we are able to live with the virus, mababalanse po natin yung health at yung economy, at ang pamamaraan po talaga dito ay yun nga, yung vaccination rates natin, yung boosting rates natin, at manatili po muna ngayon yung mga mask mandates dahil ito po rin nakaka-contribute sa pagpapanatili na mababa ang number of cases in the community. Sa latest declaration ng IATF mula Mayo 16 hanggang sa katapusan ng buwan, mananatili pa rin sa Alert Level 2 ang probinsya ng Benguet at Ifugao habang Alert Level 1 sa mga natitirang probinsya. Ito'y dahil pa rin sa mababang vaccination rate ng 2 probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, hinihikayat ang mga online business na magparehistro sa BIR upang maiwasan ang posibleng pagharap sa kasong may kaugnayan sa tax evasion. Pagbabalik sa report, Charles Limon. Sa loob ng 2 taong pandemya, lumago ang online business. There are many registrants but still some are not registering, and we are monitoring them. Especially those who are selling using our social media platform. They cannot go away with the BIR because we are social media user also, and we have to make it a point that they are registered with the BIR. We are continually monitoring them. Binabantayan din ng BIR ang mga social media influencers. Dapat din kasi silang magparehistro. As long as nagbi-business po tayo, kahit na anong mode of pakikipag-communicate sa ating mga customers, the thing is we should register our business. Binigyan po tayo ng RMO and RMCs ng BIR on how we can register our businesses and how we can issue and
paano tayo kukuha ng pang-paresibo natin. Anyway, andito po kami sa BIR para i-assist po kayo. Babala ng BIR, nakahanda silang habulin ang mga social media influencers na hindi nagbabayad ng buwis. We'll find an evidence that they have received an income and then we will sue them for simple tax evasion. So kung gaano po kalaki yung income nila, well, it will always end up somewhere with their bank deposit, with their purchases of personal properties like cars, with their purchases of real properties. Makikita naman yon. Kaya katuwang ng DTI at BIR, ikinakampanya ang pagpaparehistro ng mga nasa online business. Policy naman natin is dapat yung mga seller ay nagbibigay talaga ng resibo, di ba? Yun naman talaga dapat at nasa batas yun. And importante siya sa prosecution ng crime kasi doon mo makikita kung ilan yung damage na nasustain ng isang biktima at kung talagang siya talaga yung bumili ng item, yung specificity ng item mismo na yun yung nirereklamo ng ating mga biktima. Isinasapinal na ng BIR ang report kaugnay sa listahan ng mga hindi pa nagpaparegister ng mga online business para mabigyan ng pagkakataon ng mga ito na magparehistro. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ngayong bakasyon, maraming nag-check-in sa first-class hotels, no, or other hotels. And one of the services offered by hotels, yung valet parking para hindi na mahirapan ang mga guest na maghanap ng parking slot during their stay in the hotel. Kung ikaw ay nagpa-valet service, no, binigay mo yung susi ng iyong kotse, binigyan ka ng ticket for the valet, at next morning paggising mo ay nawawala yung kotse mo, nakarnap yung kotse mo, meron bang liability yung hotel dito sa pagkawala ng iyong sasakyan? Doon sa Durban Apartments versus Pioneer Insurance na na-decide ng Korte Suprema natin, sinight nila na ang hotel liable for this because of the so-called doctrine of the contract of necessary deposit. Contract of necessary deposit is based on Article 1962 of the New Civil Code in relation to Article 1998. At ang sabi nito, dinefine niya kung ano itong contract of deposit or contract of necessary deposit made by persons in hotels or inns. No? Sabi nila, in relation to Article 1962 and 1998, a deposit is constituted when the moment a person receives a thing belonging to another, with the obligation of safely keeping it and returning the same. No? If the safekeeping of the thing delivered is not the principal purpose of the contract, there is no deposit but some other contract. But we will return to the definition na a thing belonging to another with the obligation of safely, safely keeping it and then returning it to the same. Doon sa valet parking, dineposit mo yung susi plus the car, of course, and ang obligation ng hotel na nag-valet service sa'yo is to return the car in good condition. And if that is not done, sabi ng Korte Suprema, the hotel keeper shall be liable, liable for the loss of the motor vehicle. In-expand pa actually ng Supreme Court ang liability ng hotels. The hotel keeper is liable for vehicles, animals, and articles, which have been
deposited with the hotel. So pag ikaw ay may pet dog at pinaalaga mo sa kanila, tinanggap naman nila at namatay or nawala yung pet dog, then there is liability to be borne by the hotels. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, construction worker patay sa aksidente. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Patay ang isang construction worker matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa kasalubong na truck ng PNP. Magbabalita, Randy Guzman.
Patay ang 28 anyos na construction worker na si Marvin Jr. sa Gandoy, Sabit, residente ng Tawang, La Trinidad. Sumalpok ang kanyang motorsiklo sa kasalubong na PNP man truck sa kahabaan ng Upper Tomay, La Trinidad, Benguet pasado alas 8:30 kaninang umaga. Minamaneho ang truck ni Police Master Sergeant Ricardo Juan Peranel ng Police Regional Office Cordillera. Sa paunang investigasyon ng PNP La Trinidad, nasa direksyon papuntang Sila ng truck at direksyon papuntang Bahong naman ang motorsiklo nang biglang banggain ng motorsiklo ang harapang bahagi ng truck. Naitakbo pa sa Benguet Medical Center ang biktima pero idiniklara na siyang dead on arrival. Kasalukuyang nasa La Trinidad Municipal Police Station si Police Master Sergeant Peranel para sa patuloy na investigasyon sa nangyaring aksidente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nakasungkit na ng gintong medalya sa SEA Games ang ilang atleta mula sa rehiyon ng Cordillera. Balitang pampalakasan hatid ni Charles Limon. Walang mapagsidlan ng tuwa ang mga kapamilya at kaibigan ni Jean-Claude Saclag. Nasungkit niya ang gintong medalya sa kickboxing sa SEA Games 2022 sa Vietnam. Ito naman yung ano niya, siyempre masaya kasi yung paguran niya, nakita ko yung dedication niya na mag-training Sa pandemic na to, mahirap pero talagang dedicated naman siya na kailangan mag-goal tayo, sabi mo. Kailangan depensa ko yung title kasi kaya naman natin pagtagaan. Saksi siya sa paghihirap ng kapatid nito bago niya masungkit ang ginto. Naghirapan talaga kasi nagka-injury siya sa paa. So, nung sparring nila, nag-spar kasi sila sa mga Muay Thai Philippines every Saturday. Every Saturday dun sa TSU. Tapos, ayun yung kinakatakutan ng mga athletes. Medyo nagkamali yung pag-spar nila na yung sa ankle niya. So, that was March. Pero, parang isang buwan before na papunta sila ng Vietnam. So, kaya naman, worth it ang pagod at pagsisikap ni Jean upang masungkit ang ginto. Tubong Lubwagan Kalinga si Jean at naengganyo itong maglaro ng Muay Thai sa ilalim ng Team Lakay. Isa din sa mga nakasungkit ng ginto si Islay Erica Bumogaw mula Baguio City. Anak siya ni Baguio City Incumbent Councilor Benny Bumogaw. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil sila ay safe doon, nakapunta sila doon, nakarating na safe sila. And then walang injuries na nangyari sa kanilang pagtitraining hanggat sila ay magkilahok na doon sa sinalihan na paligsahan dyan sa Vietnam. Nasungkit noon ni Islay ang silver medal sa 2019 SEA Games sa larong Muay Thai. Kaya sa pagbabalik niya sa SEA Games, nagbunga lahat ng paghihirap nito. Bunga naman yung kanilang pagbabubble training dito sa may BSU, Benguet State University, at nagpapasalamat sa kanilang coach na yung babae. Kung alam mo yung pangalan nun. Kasi maganda yung training nila. Kasama din ni Islay si Jean sa ilalim ng Team Lakay kung saan sumailalim sila sa bubble training bago magtungo sa Vietnam. Maliban kina Islay at Jean, nasungkit din ni Kurt Barbosa na tubong abra ang gintong medalya sa Taekwondo. Nasungkit naman ni Jordan Dominguez at Justin Kobe Macario ang silver medal sa Taekwondo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tila paraisong pasyalan sa La Union, patuloy na dinadagsa ang kwento. Susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong
nahihilo. May stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bisitahin naman natin ang isang tila paraisong destinasyon sa La Union. Swak ito sa mga nais mag-relax at naghahangad takasan ang ingay ng syudad. May kwento po si Randy Guzman. Huni ng mga ibon, matataas na puno, iba't ibang mga pananim, malinis na tubig at sariwang hangin, at sa gabi naman ay nakakapanghalina ang tanawin. Yan ang mga yamang taglay ng 9 na ektaryang Lotus Farm ni Toby Tamayo sa Barangay Dasay, San Juan, La Union. Lahat ng lugar na to were all, kasi taniman ng palay. Naka-terrace siya. Ang village na to, at saka yung Karatig 4 barangays are all IP villages. So, siyempre, ang kanilang produkto ay palay, walis tambo, yung boy-boy, at saka siyempre, nung araw, pwede pa yung uling I was able to purchase the land in 2007, late, no? Wala akong ginawa masyado, kundi pag-aralan yung natural setting. Kung saan pumapasok ang bagyo, ano ba naging problema. Binuhay ko yung gubat. 16,000 iba't ibang klase ng puno at libu-libong uri ng halaman ang matatagpuan ngayon dito. Kung dati nagkukulang sa tubig, ngayon sagana na. Katunayan, aabot na sa 95 pamilya mula sa mga karatig barangay ang nabibiyayaan ng tubig mula sa bukal. Alam mo, kaya kakayanin ng tao. Kung may lupa kayo, huwag kayong mabahala na
baka hindi namin alam ang gagawin namin. You know, going back to basic is the easiest thing to do actually. And don't wait when it's too late. Habang may panahon pa ngayon, do it. Ang pagkain galing na mismo sa farm. Malaki ang naging tulong ng kanilang farm noong kasagsagan ng pandemya. Yung nagkaroon ng pandemya 2 years ago, hanggang ngayon meron pa, sinabing social distancing. 12 years ago, nag-social distance na ako eh. Pag sinabing sarili mong pagkain lang, hindi ka umaasa sa supply sa labas, kumbaga nakapaghanda ka. Yung pa yung natutunan ko rito, yung filosofiya na tinuturo niya. Discovery mo yung sarili mo. Kasi kung hindi mo raw alam kung sino ka, wala kang direksyon sa buhay. Walang iniwan sa isang stick na hinulog mo sa ilog, hindi malaman kung saan pupunta. So yun po ang aking magandang natutunan dito. Kamakailan lang ay binuksan nila ito para sa mga nais na bumisita. Handa na ang mga cottage na pwedeng rentahan overnight at yoga classes na pwedeng salihan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Gusto